Okay, so hi guys. Hi. So, ang pag-uusapan natin ngayon is sahod. So, Sahod Talk. Magkano nga ba ang kinikita ng RN, registered nurse, sa US? Pero syempre, napakalaki ng US. So, i-ano lang natin sa kung nasaan ako. So, nasa Arizona ako. Kung hindi kayo familiar sa kung nasaan ang Arizona, bale, 6 hours away siya from California. Siyempre, mas popular ang California. 6 hours away by drive yon. At gaya nga ng sinabi ko, malaki ang US. So, yung base ng, yung sahod is iba-iba din by state. Pero, tingnan natin yung sinasahod ko. So, ang background ko is, graduate ako ng 2012 dyan sa Pilipinas. So, batch 2012 ako. Napunta ako dito sa US noong 2012 din. So, pagkatapos kong maipasa yung NLE, napunta ako dito. But anyway, pag-usapan natin yan sa ibang videos. So, ngayon, yun nga, gusto ko sana sabihin yung background ko is yung ilang years yung experience ko. So, 1.5 years yung experience ko ngayon. So, yung trabaho ko ngayon is yun yung first job ko. So, tingnan natin kung magkano ang naging parang starting salary ko para sa unang trabaho ko. So, ang ginawa ko is kinuha ko na lang yung last month paycheck ko. So, ang sahuran doon sa trabaho ko is bi-weekly. So, first pay ng June, ang gross pay ko is $2,208.08. Yun yung gross pay ko. So, yung take home ko is nasaan ang take home pay? Net pay is $1,717.17. So, yun. So, nakita mo naman, napakaraming kaltas-kaltas. So, dito yung mga kaltas ng 401k, yung sa pension, ganyan, mga medical insurance, mga tax, napakarami ng kaltas. Pero, yung mayroon lang siyang 30 minutes na ano ba yun? Na overtime. So, paano yung overtime dito? I think sa buong US, nationwide naman yung law ng overtime. So, ang overtime dito is kapag nag-exceed ng 40 hours yung isang linggo mo, babayaran nila automatic yung oras na yon. So, in 1 week kasi, 40 hours yung regular na working hours. So, magkano naman ang bayad kapag overtime? Time and a half. So, kunyari, $30 yung sa akin na nga lang, yung per hour ko, my friends, is $29.50. So, kapag may overtime ako, ang bayad sa akin is $44.25. Yun yung 1 hour and a half ng regular hourly rate ko. So, meron akong 30 minutes na overtime sa pay period na yon. So, meron akong magkano yun? $22.13. Okay, so yan yung first pay period ng first salary ko ng June. So, yung sunod is gross pay $2,152.03. So, ang take home ko nun is $1,679.32. Ito, meron din siyang 30 minutes na overtime. Pero considering na ito, yung shift ko is 72 hours lang sa isang pay period. So, ako 8 hours yung shift ko. So, 10 p.m. to 6 a.m. ang work time ko. So,
kung 80 hours sana ako, mas malaki sana, pero 72 lang. Kaya, mas maliit lang din. Pero syempre, kapag mas malaki yung sahod mo, mas marami rin yung natatanggal sa'yo kasi by percentage yung pag-deduct ng mga taxes at ng iba-iba pa. $2,208.08 plus $2,152.03. Kaya bahala mag-compute. Yung isang paid, yung unang bayad ko nung June, meron akong extra na, kasi sabi ko, diba, 72 hours lang ako in 1 week. Pero, meron yata akong training na pinuntahan noon, which is 2 hours. Kaya, meron akong, merong extra 2 hours. So, pati training dito, binabayaran. Kung, like, may meeting sa trabaho o ganyan, lahat, basta, sa trabaho, about sa trabaho, papasok ka, mai kwarta. So, tignan naman natin kung magkano yung pinakamataas kong sinahod within sa 6 months na yun this year. So, sa tingin ko, yung pinakamataas is yung unang sahod ko noong January. Ang gross pay ko noon is, sorry, may colleague ko, $3,258.15. Ang take home noon is $2,337.72. So, kagaya nga ng sinabi ko, kung malaki yung sahod, malaki rin ang kaltasan. Malaki yung ko nito, yung sahod ko nito kasi meron yung sa mga holidays. So, pareho din sa holidays. Kapag holidays, sa trabaho ko merong 4 na holidays lang yata. Christmas, New Year, 4th of July, nakalimutan ko. Thanksgiving. Meron silang Thanksgiving yun. Ito, mas mababa pa yung sahod ko noon dito. So, ang time and a half ko noon is $43.50. So, looks like meron akong 8 hours na holiday pay. So, magkano yun? $348. Tapos, meron pang overtime. Oh my God, ang sipag ko noon. Pero ngayon, so may overtime ako noon na 18 hours and 54 minutes. Diba? Hindi pa ni-round up 19 hours. So, yun yung overtime ko noon. So, ganyan sabi ko kanina, time and a half din yung overtimes. So, magkano ang sahod ko, ang bayad ko na yan? $822.15. Ang sarap mag-overtime, magtrabaho ng holiday kung wala ka nang pakialam sa holiday na yon. Pero, syempre, ito, pagod-pagod. Tapos, tinignan ko, syempre, dinamay-damay ko na rin yung kung ano yung pinakamababa ko, naging pinakamababa kong sahod within sa yung 6 months na this year. So, ito, ang gross pay ko is $2,050. Nasaan na? $2,050.25. Okay. Ang take home ko noon ay $1,610.60. Bakit? Anong nangyari? So, umuwi ako ng Pilipinas ng 10 days kasi may emergency. Nagtrabaho lang ako nito, I guess, ng 29 hours, 50 minutes. Joke lang. Hindi, 40 hours ako nagtrabaho noon. So, 1 week ako nagtrabaho. Tapos, yung PPD, yung, ano ba to? Paid, basta yung vacation, hours ko lang noon, na nagamit ko is 29 hours, 30 minutes. Kulang. So, yung kabuuan ng hours ko na yun, for that one is, 69 hours. So, kulang ng ilang oras. So, maliit lang din yung sahod. Pero, I was still thankful kasi at least, umuwi ako, may, pagbalik ko, meron pa rin sahod. Although, ayun, kulang-kulang. Pero, syempre, okay,
yeah, sabihin na natin malaki, maganda yung sahod para sa akin, ha. Hindi ko alam kung sa ibang states is mababa. Alam ko dun sa mga states na mataas yung cost of living, kagaya ng California, New York, ganyan, Hawaii, mas mataas syempre yung mga sahod nila kasi mataas din yung cost of living nila. Meron akong isang katrabaho na nurse, kagagaling niya lang daw sa Ohio. So, sa tingin ko, Ohio is one of yung mga mabababa yung sahuran ng mga nurses. Ano daw, ang starting daw doon, mga nasa mga low 20s. Low 20s. So, siguro nagtataka kayo kung anong trabaho ko, saan yung trabaho ko. Yung trabaho ko is skilled nursing facility siya. Syempre, nurse ka doon. Nurse. Pero hindi siya hospital. Ano lang siya, doon na pupunta. Dito, ang dami kasi pwedeng pagtrabahuhan ng mga nurses kasi ang dami. Iba't iba. Mostly, yung population niya, yung mga pasyente is mga age 65 or low or higher pala. Sinuserve ko mga matatanda. Parang ganun. Ano pa nga ba? Matatanda nga. Ano siya, kapag after ng surgery, ganyan, galing sila ng hospital, kailangan nilang mag-recover. Dito sila napupunta sa trabaho ko. Hindi sila nag-stay sa hospital ng matagal para mag-recover. Doon sila napupunta sa trabaho ko kasi may physical therapy, occupational therapy, ganyan. Or kung meron ding respite, ganun, hospice. Thank you. Salamat sa panonood kung nasaan man kayo sa tupalop ng earth. Thank you for watching. And ang dami kong idea na gustong pag-usapan about sa trabaho, sa nursing, ganyan, tsaka makeup. Mahilig ako sa makeup. So, gusto kong pag-usapan next is gaano nga ba kabilis maghanap ng trabaho as a nurse dito sa US. Okay. Generally, US. Nasa US ako. Pero syempre, dito sa Arizona, tsaka may kilala ako sa ibang state. So, malaman, ito naman, walang halong pagyayabang o ganyan. Ano lang, information, facts, ganyan. At mostly about sa akin. Kasi syempre, experience ko. So, yun. Kung gusto niyo makita yung next video, hindi ko pa alam kung kailan, subscribe down below. And so thank you for watching. I'll see you guys later. Bye!